J-Ro, yeah, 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 no, no. Para sa ating paglalakbay, nating dalawa. Shout out Tugang Alfred. Tugang Alfred, Kukulab Samber. JMA Manaylor. Manaylor channel, thank you. Almera. Jimmy Station, hello, my galab shout out. And Jason, Auntie Cadet, hello. Thank you so much, Edward. Thank you so much guys sa mga pumasok na nagsabi sa akin. Lahat ng nais mo para sa paglalakbay. Music muna tayo. Sana mapunta ang biyahe nating dalawa. Thank you, Tugang Alfred. Start na umaga para makakapatapos. Hindi ka bibitawan sa napunta ang biyahe Pinatan ko. Okay lang ba yung sound ko dyan, Tugang? Hindi static yung sound ko. Parang mahina ang net ko ngayon. ¿Se puede Ay, transmitir un sorry. olor a través de Pauwi internet? pa lang Manay. Oo nga Nosotros encontramos a eh. alguien que lleva Nagano años ka. haciéndolo. Marta Tamayo Nag- fundó junto a su marido una Gala. Nakita ko sa ano. Okay lang. Ingat-ingat sa pag-uwi. Okay. Ingat sa pag-uwi, Tugang. JJ Channel, hello. May galaw shoutout. Aray ko. Parang may ugat akong na ano. There ain't no gold in this river. Music muna tayo. I've been washing. Di ba may live si si Helen, Bakit naka-silent ngayon si Tugang, si Sis Helen?
Thank you so much sa patamsak ninyo dyan. But I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence, baby. Maganda naman tunog manay. Okay lang ba? Kasi kanina pag-akyat ko kay Tugang Ingo, parang ang hina ng nahuhuli yung video ba? Thank you Tugang, thank you. Ingat sa pag-uwi. Naka-live si si Efren. Kaya wala. Kakanta lang ako. Thank you Tugang. Hindi pa ako nakapagsimba Ano ngayon Palm Sunday. Mamaya na ako magsimba. Easy on me. Maganda pala itong Easy on me ni Adele. Sana ako. Kakanta na tayo. Para makarami ako. When I feel the world's gone mad and I need you so bad and I don't know where you are, I cry this tear and I are wrong, I've been so what I deserve is more before Linda and then me.
Diba? Husband and wife ba nga family? Harang pa. Yahoo. O yan. O para sa inyo. One Friend by Dancing. Sa mga one friend ko dyan. Thank you. I'll always be there. Always thought you were the best. I guess I always will. Feel that. Ay, wala ako Mali. Sorry naman. Isang oras sarang host. Bahala ka dyan ka na lang manood. Skip mo yan, skip. Always thought you were the best. I guess I always will. Always felt that we were blessed, and I feel that we still. Sometimes we took the hard road, but we always see it through. If I only want for left, I wanted to be you. Iba yung version nito. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dreams come true. If I only one friend left, wanted to be you. Someone who understands me and knows me inside out and helps me keep me together and believe without a doubt I could move a mountain sometimes to tell the truth. If I only one friend left, wanted to be you. Wait, Bronx! Ay, Eugene! Salvador! Thank you, Salvador! Uy, tikitan niyo si Tugang Eugene, Salvador. May GLS yan on, May 8. We were together, we made a dream come true. If I only one friend left, wanted to be you. Monica! Someone who understands me and knows me inside out and helps me keep together and believe without a doubt I can move a mountain. Someone to tell the truth. If I only one friend left, wanted to be you. Leonida, thumbs up, thank you. Sa mga angel ni si Seren Valencia Vlog. Thank you so much, Sisi. Ayan, padikit guys kay Eugene, sa mga hindi kadikit, yung mga angel ni si Selen, para ma-notify kayo sa kanyang GLS. Walang entry ito. Punta lang kayo sa May 8. Kasali na kayo. Maraming pa-premyo doon, guys. Nandun naman ako para kayo. Okay? Para may tayo. Nagawi yan sa Batangas si Eugene. Ay. Thank you Tugang Onika. Mega love shoutout. Thank you guys. Nag-umpisa na ako ng kasi kanta lang. Pahinga ka muna, Miss Onika. May sakit si Tugang, Ala. Magsuob kayo, guys. Si Selen din masama pakiramdam ng nakaraan. Ako paggising ko, masaka yung yung lalamunan ko. Para akong pero pahinga ka muna. Ayan, 2 p.m. host, GLS ko May 8. 2 p.m? Tulog pa ako. Bakit late? Ay, bakit ang aga? 2 p.m? Anong oras yan dito? Ayan, para sa inyo guys.
Thank you so much, guys. Tayo lang dyan. Halika na, Tugang Eugene. Punta na tayo. Baba ako hagdan. Dreaming, must be dreaming. I'm really lying here with you, baby. You're taking in your arms until I'm wide awake. I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it's heaven every time that I go. I just fall in love again, and I do. I can't help myself fall in love with you. Apo Jo, maganda pala ang nakakonect sa speaker kaysa naka-headphone. Ante ko din, sige. Dahil ka dyan. Magic ang in love. It's just me magic. Ikaw way I hold you and the night that seems to fly. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes, and I just fall in love again. Just one touch and then it's happened every time that I go. Just fall in love again, that I do. I can't help myself, I fall in love with you. I can't help myself, I fall in love with you guys, mga tugang. Thank you so much. Ayan, Chicos Forever, may galang shoutout. Marcia Tessa, Tugang Alfred, thank you so much. Tugang Eugene, no? Love talaga ako. Ay, ano? Agran na. Ha? Anong agran? Intay Jackie, may galang shoutout. Thank you so much. Mga puro another, in love, one in love, ang kakantay natin. Di ba Tugang Eugene? Happy Sunday everyone! And Palm Sunday. Ala, wait lang. Una na yung kanta. Wait lang. Puro in love. O, di ba? Sa mga in love dyan. Si Tugang Eugene. O, syempre, sa asawa niya. Strong and sure, I'm in control, waiting with a plan, believing myself is a neat little package I hold in my hand. I got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Cellphone boy and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, just another woman in love. Kid, I was cool, far out of control, just another fool. That's me in a way, and I feel her in the wind, and I can't wait to feel you touch me again. Just another woman in love. Follow me, if I should stand and tremble like a child. That one thing me look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can wait till you take me and sort all my feelings free.
just another woman, just another woman in love. Just another woman in love. Akira was cool, a far walk on town. Just another fool. That's me in a wind, and I feel the wind, the wind, and I can't wait to feel you touch me again. You are just another woman, just another woman in love. Ayan. Just another woman in love. Lina Ariola and Anhart TV. May galaw shoutout Tugang. And welcome natin ang ating Tugang na gwapo. Oh, diba? Maaga siyang umakyat. Nako, alis ako ng salamin para ano. Habang naglilinis, malakas ang speaker. Hey, sabi ng tikot. Wala kasi yung puso. Pusa ngayon, nagtrabaho kaya ang bahay parang diskuhan na lakas speaker. Then hanggang next door. O sige, Auntie Codet. And BT Travels, 23 Cebu. May galab shoutout. Thank you so much for coming. May jacket ka na. You can drop your bahay or type ka sa if you want to drop your link or channel. Okay? Guys, ano tayo? Welcome natin Tugang Eugene Paranyal. Hello. Nakamute ka. Hello! Shout out sa lahat! Mega love shout out sa Alfred Banga, of course, Ma'am Shida sa Auntie Codet, Anhart TV, Lena Ariola, Helen B, shout out Helen B, and of course, BD Travel 23 Cebu. Maayong gabi sa mga taga Cebu, ha? And of course, ayan, Unika. Ma'am Shi, how are you, Ma'am Shi? How are you today? How's life going on there in Taiwan? If you're free, you can come up and join Bicolana Española together with Mr. Me. And of course, how about you, Sir Alfred Banga? I know you have a new gadget. You can test it here at Bicolana Española's live stream. Ay, sana all. Di ko makita yung ano ko. Ano hindi mo makita? Yung... Ay, kakantayin muna ako. Baka nandyan si sis, ano yan? Sis. Ngayon Ayan, of course. Si Auntie Codet, of course, si Inday Jackie. Shout out Inday Jackie. Apple Jong all the way from Australia. May galang shout out. Si Madam Press, niya to, ano ba yon? Gusto niya to eh. Paborito si niya. Madam Press na kay Efren. Nakita ko. Di ba? Ay, sana all maliwanag ang langit. Ano yan, Auntie Codet? Kuya, ka Eugene, mayong hapon sa imo eh. Mali. Gabi na dito, Auntie Codet. Basta yung party, Auntie Codet. Oy. And how's the party going on there, Ma'am Shi? Dito ka na, Ma'am Shi. Akit ka na, Ma'am Shi. Kakantayin ko muna tutugang para kay Madam Pres kahit wala siya diyan. Kasi paborito. Sige. Mag-mute na ako. Sige. Kantayin ko muna tong Guys, open to come up. Gusto. Hello, may galab shout out. Ayan ang ating friend from Korea. Ano to? Life? Si Life. Life na my heart or ano yan? Kailang. Tatry kong walang salamin para kasi tumatanda na ako. Kakainis. Tumatanda na. Wala nang mata. Ito para kay Mare na in love. Ewan ko kanina siya in love. Siguro nandun siya kay nakalab siguro. Masakit nila na muna. Life is a moment in space when a dream is gone. There's a lonely place
sabi niya. Kasunod pala nun. Thank you, Malo. Mega love shoutout. And Tugang, Eva, Tatoy's Vlog, mega love shoutout. Thank you for coming. Ayan. Tugang Eugene, okay na. Hindi naman narinig ni Madam Press, okay lang. Thank you so much, Malo. Malo. Sabi kayan, Maluoy. Di ba? Maluoy. Hala, Tugang, nasaan ka na ba? Ay, ewan ko dito sa internet ko, oy. Oy, grabe ang iBag ko. Tulog na ata si Eugene Tugang, oy. Hoy! Tulog ka na ba dyan? Nakamute ka? Nakamute ka, Tugang? Si Angela. Nakamute ka, oy. Para sa inyo lahat, guys. Everywhere I look, I see the smile. An absent-minded dying. She has kept me wondering for so long how this thing could go wrong. It seems to me we are both the same, playing the same game. But as darkness falls, this true love falls apart into the riddle of her heart. She's so vulnerable, like china in my hands. She's so vulnerable, and I don't understand. I could never hurt the one I love. She's all I've got, but she's so vulnerable, oh so vulnerable. Yeah. Things like this, no one should be alone. No heart should hide away. Her touch is gently conquering my mind. There's nothing word can say. She called around the secret of my soul. I whispered all my dreams. Joseph Chanel, it's also sometimes this vision falls apart into the riddle of her heart. Yeah, she's a vulnerable, like china in my hand, and she's so vulnerable, and I don't understand. I could never hurt someone I love. She's all I got, but she's so vulnerable, oh so vulnerable. Yeah, right, mega love shout out. Shitesa, thank you so much. Sonica and Joseph Channel, thank you. Thank you guys for coming. She's so vulnerable, like china in my hand, and she's so vulnerable, and I don't understand. I could never hurt someone I love. She's all I've got, but she's so vulnerable, like china in my hand. She's so vulnerable, oh so vulnerable. I could never hurt someone I love. She's all I've got, but she's so vulnerable. On this blood, make it up, shout out, vulnerable. Oh, she's so vulnerable.
My baby, she's so vulnerable. Oh, yeah. Another song. Ha? Another song. Another song? Sige, sabi mo eh. Kain muna ako ng tira sa kamiso. Ah, sige. Ito. Feeling in my fingers, feeling in my toes. The love that's all around me, inside a feeling grows. Oh, it's raining on the wind. It's everywhere I go. Oh, he said, if you really love me, come on and let it show. Whoa. You know I love you, I always will. Why must me up by the way that I feel? There's no beginning, there'll be no end. 'Cause on my love, you can be there. Auntie ko na shout out, Janice. Ayan, Billy sa Megalab, shout out. Thank you so much for coming, guys. See a bit for me. I still lay on my bed. I get to thinking of all the things you said. Oh, yes, I did. You give your promise to me, and I give mine to you. I need someone beside me in everything I do. Oh, yes, I do. You know I love you, I always will. Why must be up by the way that I feel? There's no beginning, there'll be no end. 'Cause on my love, you can be there. Oh, it's raining the wind everywhere I go. Yeah, yeah. If you really love me, love me. Come on, let it show. Whoa. Come on and let it show. Come on and let it show. Oh, baby. Come on, come on. Come on and let it show. Come on, let it show. Come on, let it, baby. Come on and let it show. Thank you. Another? O ako muna? Ha? O, ikaw naman. Ah, sige. Ay, shout out Auntie Claudette and thank you so much sa pa-heart mo dyan, ha? Of course, Ma'am Shitesa, salamat sa iyong mga papalakpak dyan, ha? Ma'am Shitesa! Wala tayong ano. Sige. Akit ka dito, Ma'am Shitesa. Pag may pumasok, di patamsakan natin. Bawa mo na yung ano dyan, upcoming mo dyan. Baka di pa nakatamsak dyan si Auntie Claudette. Oo. Hindi pa.
Uy, grabe eh. 1 and 8 ang ano mo, ang LS mo, Tugang Eugene. Okay lang ba yun? 3 p.m. nga. Ang aga ko. Hindi na nga ako magla-live ng Sunday. Hanggang alas 8 nga alam. Anong oras yun? 5. Hindi, hanggang alas 7 lang. Okay na yun. Sige, bahala ka. Para makapag-LS ka naman. Mamimiss ka nung pinagpapawisan ako. Ayun na yung aircon. Baka may aircon, sana all may aircon. Ma'am si Tessa, kanta lang, palakpak here. Bakit naman? Bakit ka na dito? Alam mo sa Pilipinas, nagpa-aircon ako noon, pinatanggal ni mama kasi mahal ang bayan. Hindi, pero ngayon, Manay, meron ng inverter. Mas mura yun. Ganda? Oo. Oy, gardening house plant, may galab, shout out. Hindi na uso ngayon yung aircon na ibasagin mo yung dingding para i-shoot yung di ba? Ganon yung yung nabili ko kasi nung nandun yung mga anak ko, sabi ko, may aircon nga yung kwarto. Si mama, kasi ay shoutout kay mama, pero hindi naman siya nagbabayad. Ako na magbabayad, nang logi siya magbayad. Sana all. Aircon, syempre aircon yung mga anak ko. Kaya lang pala, hindi nagtumagal, tinanggal. Di wala na. Nasa tabi na yung aircon. Nasaan na pala yung aircon na yun? I don't know kung nasaan na. Ay, nako. Hirap. Palablab naman po. Sige na, baba mo, Tugang. Tugang, baba mo, Ma'am Tessa, sa mga hindi pa Kasi 6 lang naman nandiyan, naka-BG pa iba. Oo nga. Sa susunod, ako na lang naka-live. Wala nang, wala nang viewers. Ay, mamaya, andito na yun, Manay. Type G. Sino guys gusto dyan pag-games, ha? Type G, sponsored by Ma'am si Tessa. Angel Noel, si Selen. Uy. Ay, sana all, may angel. Marami yan angel. Tapos, ang angel pa ni Kuya IG, di ba? Uy, nagpalipad ng yen si Ay, sana all yen. Type G. Naman, hindi ako kumanta lang ako ng kumanta. Kanina ay, nag-live ka ba, Ma'am Shi? Nag-live ba si Ma'am Shi? Hindi ko naabutan kasi late talaga ako nagising. Ako hindi rin. Natulog lang ako. Inaantay ko nga, sabi ko, baka naka-live ka or si Eugene. Tingin-tingin ako, tapos tulog uli ako. Gardening, herb garden, Olive Park. Ito na. Thank you, Tugang. Gardening house plan. Of course, ayan, subscribe. Hindi pa pala nakasubscribe to si Wayne Brooks. Sige na nga, magpa-G ka na. Sige na. Sino? Wala naman tao. Joke lang yun. Nandyan yung mga ni Angels ni si Selen. Ayan Ayan, Olive Nursery. Sana all may Olive Nursery. Gardening ito, pulpak po. Sige. Sige, ipin natin yan. 1 oras at kalahati lang. Ganun ba? Baka tulog pa ako, Tugang, kasi Here garden. Alauna na, mahigit ako nakatulog. Tapos late ako nagising. Para bawi din. Tapos pag masakit yung lalamunan ko, siguro kahapon katatawa. Kasi umakyat din ako kay Tugang Alfred kahapon. O diba? Tapos saka, natulog na siguro kayo. Uy! Eugene the Gamer! Tamsak Tugang! Eugene! Hello, kumusta ka naman? Saan ka ba naglalaro? Nag-ML yan. Nag-ML yan eh. Ano ba yung ML? Malibog? Uy, Tugang Gardening! Ay, yan? Uy, shoutout sa mga shoutout dyan sa Tugang kung nasa sa Japan din. Ay, kumbawa ni, arigato gozaimasu ne, okaniwa. Wakarimasta ne. Ganyan na lang tayo kasi dumadami yung tao pag nagkanta tayo nung maalis sila. Hindi Oo nga. Gusto mo ba magmarites na lang tayo man? Ay, naku man, magandang balita ito man.
Oo, sa Sunday punta kayo sa Sunday ah. May ano ko ah. May Oo. concert for a cause ako ha. Siyempre, alam niyo naman yun, concert for a cause. Laglag niyo na yung Gcash niyo ha, kahit 25. Hindi ko na yung ano mo. Ay, Saan? hindi na to sorpresa. Kasi alam mo na. Ang ganda naman. Nahiya tuloy ako. Nakita ko. Sana all, Madrid. Hmm. Ay, sana all, Madrid. May, may ano, Ganyan kita kalab. Oh, saprap naman. May unboxing pala ako sa birthday ko. Pero ano, Ma'am Tessa, dahil ako kayang padangat. Oy, padangat ta ka ha. Sabi na ako gabi ah. Hindi pabelo ko lang yung dalawa, si Chichay, saka si Nairicos, saka si Mamshi. Ipapadala ko dito. Kasi yung box Ay, ko, sarap naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. tayo kasi ano, baka mag-20 tayo, 10 na diba? Oo, ay manay. May ano ko ha. Ang iba yung pinadala kong picture or video. Kasi tulog ka na eh. Oo nga eh. Nakita ko lang kanina eh. After ng live ni Tugang Alfred, naggala akong mag-isa. Ay, sana all. Oo, kasi nga 12 dapat maibigay ko na yung papadala ko. Ikaw na lang sa Saan ba yan sa Makati? Kukunin. Ay bibigay ko na lang yung Facebook niya or number ng kaibigan. Messenger na lang, wag ng Facebook. Ay nako, ang ganda ng garden ni gardening house plant. Oo, grabe. Ay, ganda talaga sa Japan. Kailan kaya ako makakapunta sa Nihonjin? Hisashiburi gardening house plant. Oo, kasi yan na lang ang natirang kaibigan ko, si Eugene. Ay nako, nawala na sila. Ay, mayroon pa naman natira, oy. Diba? May natira pa naman. Gardening, diba? Oy, Si gardening. Alam mo, sige. Yun sa Eugene the Gamer, si Tugang garden house plant. Baby pa bahay niyan. Hindi, ang laki na. 187 na. Ano ka ba? Ayun binapanood ko yung video niya. Full watch. Siya ng tawa, tawa. Siyempre. Oy, Gladys! Sorry, hindi ko nakapansin. Uy, si Gladys, pansinin nyo naman, oy. Si gardening house plant? Lagi sa LS ko yan. Pumupunta sa gardening LS ko yan. Kaso mga 1 minuto lang umaalis na. Anong tawag doon ng gardening house plant? TSL. Ay, ang ganda. Ano yan? Garden hub. Ay, naku. Papaharangan ko pa ba to? Gardening house plant. May harang pa sa dulo eh. Suchi, simple and easy to use. Guys, patapos ang Mamshi sa binaba niyang link, GLS niya on Friday. May mga pajikas doon at may pabigas. Sa mga hindi pa nakatamad, kalimbang na please si Tugang Mamshi or Princess Magnifico. Nakikinig po ako, sabi ng gardening house. Nakikinig ba siya? Oo, hindi siya nag-garden ngayon. Hindi siya nag-garden. Nakikinig sa'yo kasi good vibes tayo ngayon. Walang marites pero good vibes lang. Good vibes. Walang marites ngayon. Walang showbiz. Ay, oo. Ayan. Asa na ba yun? Full watch to gardening ha. Ayan, sa iyong almost 5 minutes na video. Alright. Nakikinig po ako. Ayan. Nakikinig daw. Tugang Alfred. Thank you, Tugang Alfred. Ay, si Super Press. Kahit siya mapunta to, president to eh. Sana all. No way, maste. Diba? Sana all laging press, no? President.
Gardening house plants. Dan po, dating digit from Ma'am Shitesa. Alright. Alfred Banga. Ha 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 ha. Mahal ni Helen Valencia Vlog. Haha, pati ako. Nightbot. Ka dyan, Alfred Banga. In love ka talaga, ano. Pareho tayo. Maraming, masarap kaya. May in love, di ba? Oh. Ma'am Shi, BG. Auntie ko det, UK. Namumula Oh. ako. Namumula. Patusok, guys. Salamat, didikit at mag-view. Ay, naku, nag-view na ako gardening house plant. Ako pa. You're my Tomodachi san. Gardening house plant. Tomodachi. Ayan. Much appreciate po. Ang bait talaga ni ano. Ang bait talaga nito ni gardening house plant. At saka napakagalante pa man. Ayun, no? Pumasok lang dito, magpapatamsak lang. Tsaka nagbigay pa ng pera. Ay, sana all. Lapad. Diba? Lapad. Oh, ang lapad. tawag. Lapad pa. Lapad. Auntie Codet, asan yung euro mo dyan, Auntie Codet? Alam mo, ang pera ng auntie ko dit is pounds. Iba yung euro sa pounds. Ay, pound pala. Ay, hindi. Ang laki ng pound, manay. Ang bigat. Pound. Kaya mayaman yan si auntie ko dit. Alam mo ba? Oo. Doon niya yan si auntie ko dit. Oy! Oo. Eh, yung wala to si Sir Alfred Banga. Si Alfred Banga parang napansin ko ngayon. Ang yaman na. Yayamanin talaga yan sa si Oo. Nakita mo may bago siyang bili ngayon? Ganito lang yan. Ganito ang maritis natin ngayon. Oo, kasi kada labas, bumibili ng gadget. Oo. Sana all. Oh, sumahod na naman. Sir Alfred, sumahod ka ba ngayon? Ang sumahod si Alfred na naman ngayon. Siyempre, araw-araw ba naman nagla-livestream? Sumahod na naman. Ano kabibili nito siguro? Hindi, mag-iipon daw siya sa kanyang pang GLS. Hagdan, umakit na kasi. Papakita na yung bagong bili. Naglalagatak na Sana all. Sa open to sponsor. Ako na magpo-promote. GLS. Ito na, si Ali Torquay, sana oil. Ito si Ali Torquay na natuto na rin dito magtagalog eh. Sana all. Patamsak. Ali Torquay! Kumusta? Sana nga, mayaman katulad ng ating kwintugang. Ayan, Tikodet. Kautangan, Tikodet. Kwintugang? Ala ka dyan. Ay, ikaw ang reyna Ay, nako. Kasi akit ka na, Sir Alfred Banga. Andyan, may hagdan na dyan ha. Ay guys, sa gustong umakyat ha. And sa gustong kumanta, pwede rito ha. Ali Torquay, you can come up here, Ali Torquay, if you want to sing a song. And to our guest here, over there. Alfred, pauwi pala. Wala naman yata ang live stream ngayon sa linggo ngayon eh. Sabi ni Ali Torquay, kumusta? Ay, Ali Torquay, mabuti naman. Di ba? Di ba si Angel ni Helen Valencia Vlog? Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa tong mga to. Tikit pa naman si Helen. Uy, lablabin nyo naman yan, guys. Nandito yan sa Spain, sa Madrid, si Helen. Ayan. Oo. Parang hindi ko pa yan. Tingnan ko akong katikit ko na ba? Ano sa babae niyan? Ang daming nito. Nakikita ko to, Helen B. Helen B. Ay, Rosemary Official, Megalab, shoutout. Mayroon siyang mga angels ni si Helen. Oo, nakikita. Angels ni si Helen, Valencia Vlog. Is angel na rin nito ang Kuya IG. Kaya, lablabit mo kasi baka maging angel mo din yung mga angel niya. Ay, talaga? Ay. Mga taga Batangas. Oy, shout out sa mga taga Batangas dyan. Kulit talaga ni Kuya IG na. Ano ga, Rosemary Official? Kamusta ga? Ay, nagbaba ng bahay si nalaglag na si Tugang Auntie Kulit Megalab, shoutout from Rosemary Official. Gardening house plant. Ayan. Sa gardening house plant, puro tawa na lang ginawa eh.
Oh, Ulit. ah, O sige, kasi para sumakit yung mga ngalangalangan natin, no? ay, bakit Magsawa, ka? magsawa na. Mamaya po ha, malapit na sa bahay, 5 stop away. Sige, sige, Tugang. Ingat ka. Ingat. Kasi minsan sa sasakyan, ay nako. Muntik na ako. Ay, speaking of ano, kasi nung Friday, Thursday, parang ganun. Thursday night dito, di ba, bago ako mag-LS, dumaan ako sa isang, ay, muntik na akong madukutan talaga, Tugang. Muntik na akong madukutan. Ba't ka papadukot? May napsak ako sa ano eh. Backpack kasi yung ano, dala ko. Ay, pagbakpak. Kailangan nasa harap. May dalawang babaeng maganda. Tapos tiningnan ko, sabi ko, ang ganda naman ng bag, ang ganda ng mga ano. Uy, pero naramdaman ko kasi na, sabi ko, parang kinukorner ako ng dalawa. Kuha sila ng kuha ng damit. Tapos, umalis ako doon sa may kanila. Nakita ko, sabi ko, yung napsak ko, open na siya. Mabuti na lang, Tugang. Hindi na ano, kasi lahat ng mga cards ba, ang hirap kaya pag nawalan ng mga ano, tapos makukulit ka ng mga gano'n. Okay lang yung pera kasi makuha mo, pero yung mga cards na ano, ang hirap. Punta ka sa mga kung saan-saan, o di ba? Ay, sabi ko, God is good talaga. Kaya, ingat-ingat. Kahit saan. Kasi naglupalop na naman. Naglupana na naman yung mga tamad magtrabaho. Oh, ito nga si Rosemary Opisa, sabi niya itim na daw ang uso niya. Alaga ito. Okay lang baga kuya yung itim. Ay, sana ga. Ay, ako gay inandi din pa rin sa lipa eh. Budol. Ay, ang budol daw sabi ni Gardening House Plant. Oo, Ay, shout out sa dyan. budol talaga. Baka gusto mong umakyat, Gardening House Plant. Tali na, puro plant yung pinapakita mo. Pakita ka naman dito. Nakobotin po dito sa Korea, kahit iwan mo lang cellphone mo sa table or sa wala dito naging alam. Talaga? Oh my God. Times na akong na biktima ng cellphone. Pupunta na ako ng Korea, Sir Alfred. Ano ba requirements dyan? Isasama ko na si Ma'am Shitesa. Ito, mahirap na iwan. Tamsak, Jocelyn. Ay, Jocelyn, tapos ka na sa doon may Efren. Yeah. Mahirap dito, Tugang, kasi 2 times na akong tapos sa waiting shed ako nagse-cellphone. Tapos may nakamotor, hinablot yung cellphone ko. Tapos na-experience namin sa isang outlet, yung mga tindahan ng mga markang sapatos, mga damit, ganyan. Kotse pa, pasok siya sa kuha sapatos. Tapos may nakaabang ng may sasakyan. Wala na. Tapos yung security guard, ang taba pa, hindi makatakbo. Ano ka? Kaharap talaga namin, Tugang. Kaharap talaga namin yung nangyari. Ay, nako. Ang hirap. Dito, iba na yung marami ng, parang Pilipinas na rin. Kaya, mostly pati ang mga Pilipino pag takot na. Minsan sakay ng train, ganyan. Kasi minsan nabibiktima talaga. Halos. Ayan. Jocelyn Saraga, shout out sa iyo dyan. And Jocelyn Saraga, Sir Alfred, mega love shout out. Alright, ayan. Si Guy na nasaan po? Si Guy na kambal nasa na labas. Ay, may sila? May charity? May charity sila. Kanino? Para kanino? Kay Ingo? Eh, siyempre, sa Kasangga. At okay na rin kasi sa Pilipinas, di ba? Na, open na. May pa rin level 1. Pero at least may kumaga, buwelo na, hindi na masyadong stricto. Mag-election na, oy. Lapit na. Sabi nga nila, narinig ko ang lakas daw ng survey ni Leni Robredo ngayon. May BBM dito. Si BBM, ay shout out BBM. Ay, nako. Alexander, mega love shoutout. Gardening, thank you, Tugang. Mamshi, Jocelyn. Uy, palablab kayo dyan ha, sa kay Tugang, hindi ko Oo. Guys, huwag niyo na akong lablabin.
Tsaka kay Princess, makita ninyo na naka-live, magpa-entry kayo, nagpa-entry siya. Tapos si Tugang, Eugene, walang entry, punta lang kayo doon sa, May 8. Daming pera to. May yen, may Mm-mm. may euro, may NOK. O, may NOK ba? No? Wala eh. Nag-vlog mo si Kuya Eugene. Pink pala siya, haha, joke lang. Oo. Si Gladys. Batangas din pala si Gladys, no? Batangas. Ay, Gladys, saan ka, Gladys? Ako'y nandito sa Lipa. Sa may outlet laan. Si Ellen Valencia, taga Batangas, Tugang. Tapos yung mga angels niya, mga taga Batangas talaga, taga doon talaga sa kanila. Sige, kanta ka, kanta. Jade Smart. Ito na. Hello, may galaw syaratan, sakpo. Uy, bagong ano. I don't know, but I believe that some things are meant to be. That you make a better me. Every day I love you. I never thought the tears came through. But you show me that they do. You know that I want something new. Every day I love you, Mamshi. 'Cause I believe that destiny is not about the cross. And you never leave until you love it all, your heart and soul. But that's when I feel bad. It's a smile when I get mad. All the little things I have. Every day I love you. Ayan, shout out Ma'am Shin. Jill Smart TV, thank you so much for coming. 20 peso, thank you. Ganda ng kanta mo, Lids. Sana all, Lids. Gardening house plant, thank you so much. So I believe that destiny is out of our control. And you never leave until you love with all your heart and soul. Ma'am Chitesa, para sa'yo to. If I ask, would you say yes? Together we will wear the best. I know that I'm truly blessed. Every day I love you. Lulundoy! And I'll give you my best. Every day I love you. Yeah! Thank you so much, guys. Back to your host, Manaydigan Espanyola. Thank you, Tugang. Guys, palablab naman or pa-view naman kay Lolo Indoy kay RPTV Music or si Papi. Ayan, ano ba tong kay Lolo Indoy na to? Cover song. Alam mo naman, singer na yan. Uy, talaga, ano ba to? Can't cry hard enough. Ay, sana all can cry hard enough. Right, ayan. Ayan. Thank you so much, guys. Patamsak, guys, sa mga binababain, Tugang, Ma'am Shi or Princess Magnifico, mayroon siyang
Upcoming GLS on Friday, guys. Holy Friday. Ayan. Wala akong live sa Sabado. Ayaw umakat ni Ma'am Shi. Ayaw niya i-promote yung ano niya, GLS niya. Can't cry hard enough. Oh, I can't cry hard enough. Ay, nako. Ewan sa iyo. Ano ba? Gusto niyo bang mapakinggan yung kanta ni RPTV Madrid, guys? Kantahin mo yung tugang ano. Thank you for loving me. Alam mo ba yon? Garden House. Thank you for loving me without a simple goodbye. O, di ba? It all goes by so fast. Oh, ang lamig. Sana all. Now that you're gone, I can't cry hard enough. Though I can't cry hard enough Yes, TV. for you to hear me now. Gotta open my eyes and see for the first time. I let go of your love. I tried letting go of his sky. There it goes up in the sky. There it goes beyond the clouds. For no reason why I can't cry hard enough. I No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Oh yes. Gotta look back in vain. See you standing there. Oh yes. With all that remains. It's just an empty chair. Now that you're gone, I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. There it goes up in the sky. There it goes beyond the clouds for no reason why I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough. Oh, hello, Cindy Valencia. Teka lang, shout out. Alright. Ayan, that song was brought to you by Bicolana Española and of course, RPTV Music. Ayan, please subscribe guys. RPTV Music and Bicolana Española. Thank you. Tayo ng Englandan. A nights are forever without you. Diba? Sige, sige. Sis Lucily! Hello! Mega love shout out. Thank you for coming. Good vibes lang, guys. At wala tayong viewers. Lying in a bed with a radio on. Moonlights fall like the rain. So summer night, still think of you when I see you again. Soft and blue, the music moans. I can't stop thinking of
about you. Didn't know it would be so strong. Waiting and wondering about you. I didn't know it would last so long. Let's not forever without you. The curtains still dance with the wind and the sky. The sun will come up soon. Just can't sleep. We're thinking of you. Here alone at the moon. Soft and blue, the music more. I can't stop thinking about you. Think about you. Didn't know it'd be so strong. Waiting and wondering about you. Didn't know it would last so long. Let's not forever without you. Let's not forever without you. Tugang ulit, SCB, kansa Thank you. Forever without you. Let's not forever without you. Let's not forever without you. Bernadette Vlog, hello, mega love shout out. And another song by England London, guys. Tugang ulit, thank you. Bernadette, thank you. May jacket ka na, Papa. You can type Casa, you want to hello, yeah, it's been a while. Not as much. How about you? I'm not sure why I called. I guess I really just wanted to talk to you. And I was thinking later on we could get together for a while. It's been such a long time, and I really do miss your smile. I'm not talking back and moving in, and I don't wanna pinch your life, but there's a warm wind blowing that's around, and I really wanna see you tonight. We could walking through a windy park, or take a drive along the beach, or stay at home and watch TV. You see, it really doesn't matter much to me. I'm not talking about moving in. Don't wanna change your life, but there's a warm wind blowing that's around, and I really wanna see you tonight. I won't ask for promises,
Ayun, daming talaga Sir Alfred. O, di ba? Alright. Ano naman? Gaganda kaya ng song ng ng England ang tugang. Oo naman. Pinakata ko yung mga yan. Uy, tugang Alfred! Ano nangyari sa inyo? Ay nako, ang daming pera nito. Nagpalipad din to kay Efren, nakita ko. Galing ako dun eh. Nag-ano ko eh. Nag-stock ako. Hindi ako nag-gusto ka na. Habang kumakanta ka, pumasyal muna. Pumasyal muna ako. Nakita ko, uy, nagpalipad si Alfred. Parang okay na yata yung card niya eh. Na-try niya. Nasa laptop yan. Nasa laptop. Oo. Yan. Kaya tig-try niya siguro ngayon. Thank you, tugang. Eh, dami pera ni Alfred ba? Pigpaparatao nga ni Ki. Joel. Ay, nako. Mm. Ay, basta. JLS mo na lang. Basta ako rin, pag GLS mo na lang, mag-i-sponsor ako. Ay, 150. Sabado yun. Bigay ko sa iyo yung time. Hindi ako magla-live. Mali mo si Gardening Houseplant, mag-sponsor dito. Ay, Gardening Houseplant ha, invited kita sa sa GLS ko ha. Magdala ka na rin ng mga pananim mo dyan. Pamimigay natin sa GLS ko ha. Jeneline Kurt Vlog, thumbs up. Kahit yung kahit yung kampupot. Turog mo lang. Ay, harang. Thank you po kang Jeneline Kurt Vlog. Sa paharang dyan, tugang. Ay, nako. Tugang Gardening, akyat ka pag live ni, ni Tugang Eugene. Pwede ka Ay. Pwede ka ding doon. Basta. Ma'am Shi. Thank you so much, Ma'am Shi ha. Ayan. Thank you, Tugang Ma'am Shi. Kaya, ang bait talaga ni Gardening Houseplant. Ay guys, baka din yung guys, pabyo naman guys ha. Yung nakapin natin ha, ang ating nakapin dyan guys. from Japan, Nihonjin, kumbawa ni Arigato gozaimasu. How Gardening Houseplant. Muchas gracias, amiga. Kaya makarating sa Japan. Kaya na hindi kami kapatid kung nasa Japan eh. Ay nako, may bill na naman. Saan ka ba sa Japan, Tugang? Dami kong kilala din sa Japan. Sana makarating ako dyan. One time. Kasi tumatanda na ako, kailan pa ako mag-i-enjoy makarating sa ibang lugar kung ugod-ugod na ako. Wala nang kasama. Di ba? Walang kasama. Mabuti kung may kasama kang mamasyal. Kung ikaw lang mag-isa, Uy, Tugang, Jeneline, thank you. Tugang Jeneline. Antikodit. Si Antikodit nga, nagbiyahe lang. Sige, kanta ka, Tugang. Ang daming pera ni Antikodit, kaya, biyahe ng biyahe yan. Si Tugang Wicolana pa lang na. Si Eugene hindi nagbakas, pero Hindi ako nagbakas, kasi may, basta pinanood ko yun, di ba, 4 minutes and 48 seconds ata yung video mo. Di na ako nagbakas pero pinanood ko yun. Promise. Si Auntie ko dito. Di na ako nagbakas kasi full watch naman. Hindi ko kang Mamsi. Bakit Monday live streaming to? Sunday ngayon. Sino bang Sunday naman nakalagay ko Hindi, yung nadaanan ko. Para sa inyong lahat guys and thank you so much for coming. Dan po sa nakapin, sabi ni Ma'am Shi Teza. Alright, thank you so much Ma'am Shi ha. Magbakas ka din Ma'am Shi ha, para at least na Kagawakin po. Sa Kagawakin. Alam ko yan. Sa ko? Sa Ishigawa. Saan siya? Kagawa. Ko? Kinagawa ko.
Ayan, para sa inyo lahat. Ma'am Shi, of course, Gardening House Plant. Thank you so much. And Sir Albert Banga, thank you. It's late in the evening, wondering what clothes to wear. See boats on the makeup, Gemini and Kurt Block, crosses her long blonde hair. And then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Ma'am Shi, you look wonderful tonight. Ayan, sabi ni Gardening House Plant. Thank you po. Arigatou gozaimasu. Go to a party, everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Yes, siya po yan. Si Princess Magnifico po yan. It's time to go home now. I got an aching head, so I give her the kind kiss. She helps me to bed, and then I tell her, as I turn up the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Thank you so much, guys. Ayan, Gardening House Plant, okay po. Alright. Back to your host, Vibe Lang Espanyola. Ayan, teka lang. Ito panoorin natin dito sa isang cellphone si Gardening House Plant. Ayan. Sige. Nakatusong ka na ba? Ayan. Idikit ko na rin pala. Di pa rin pala nakadikit sa iyo to, Gardening House Plant. Sana all. Bell all. Isa ka Isa ko ka. Kanta ka na. Isasako ka daw ni Ma'am Shi. Sino naman ang isako na naman niya? Isa na all isako. Para sa iyo to, Ma'am Shi. Kanta ka dyan. Salamat po, Kuya Eugene. Sabi niya. Sabi ni Gardening. Hindi pa... Anong kuya? Tugang na lang, huwag kang magkuya-kuya dyan kasi yan. Ayaw niya na. kuya. Ito na, pinapanood ko ha. Kuya ni Connie. Ay, Connie. Ata ka na, Connie. Sa kanino ka naman tumatambay, Connie, ha? Ay, paano na? Perfect, di ba? Connie, darling, just dive right in. Follow my lead. That kind of girl
beautiful and sweet. I never knew you were there's someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I am, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark. You between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you say you look a mess, I whisper underneath my breath, but you heard it, telling you look perfect tonight. Oh, ang gaganda talaga ng garden, no? Well, a part woman is stronger than anyone I know. She serves my dream, I hope that someday I shall hold up on the run. You carry more than just my secrets. You carry love, to carry children. Oh, so kids with so love. Fighting against all odds, I know we'll be alright. This time, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the ground, listening to a favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, telling you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the ground, listening to a favorite song. I have waited while I see. Now I know I have made an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. All right. Thank you so much. Also, back to you. Thank you so much, gardening houseplant. Thank you. May question dyan si Tugang gardening house plan. Kailan po gaganapin ang Grand LS birthday mo po? May 8, Tugang. May 8. Ayan. May 8 po. Ayun. Magdala po kayo ng pananim nyo dyan, ha? Mamimigay natin yung garden mo. Ang ganda ng garden mo, ha? Ayan. May harang yun. Kompleto ng harang yun. Garden. Kayo ba yung dalawa, yung magka-holding hands? Yun ba yung asawa nyo? Gardening house plant. Magka-holding hands pa sila eh. Japanese ikaw, Tugang? Japanese. Malamang manay kasi nasa Japan siya sino naman tong nagbaba ng link na to? Panoorin natin. Aldrin Iscano. Salamat po sa support. Ay, wala ka naman basta ikaw gathering houseplant. Ikaw pa. What friends are for?
kakanta tayo ng ano, hindi in love kundi yung You Got a Friend. Dahil Asawa at anak ko po iyon. Asawa at anak ko po iyon. Okay. Ikaw pala yung cameraman, gardening house pala. asawa. Kung ko talaga sa'yo, oy. Oo. Akala ko kayo yun. Tapos may cameraman kayo. May baliktad pala. Ikaw pala yung cameraman. Ay, ang bait ni. Oo. Ilan na ba ang edad niya? Tugang, ay guys, palablab naman or pa-view naman kay Tugang Alfred, ay kay Tugang Edita Banga, yung wife ni Tugang Alfred. Oh. Ayan, sa binaba, nakapin. Baba ko na lang yung bahay ni Tugang Garden ha, sa gustong yan. Dahil ilagay ko na siya sa night boat. Ayan. Sige, para sa inyo to guys. Ito ang team song ng Tugang. Ayan, sa mga nandyan pang Tugang, thank you so much for staying, Tugang. Ay nako, buti andyan ba si Alfred Banga, hindi pa umaalis. Hindi. Narinig ko kagahapon kay Tugang Alfred. Nung 100 pa lang daw. Na-touch naman ako talaga, Tugang Alfred ha. Sa mga ganyan na mga salita, thank you so much na 100 pa lang daw yung banana niya. Nag-uumpisa pa lang siya nung napunta siya sa aking live. Until now, nandyan pa rin si Tugang Alfred Banga. And nagsusupport and kailangan din i-back sa kanya yung support, di ba? Ayan. Thank you so much sa mga Tugang na nandyan pa. Ay, sana all bumabagsak. Bumabagsak. Thank you so much. And para sa inyo to guys, team song to ng Tugang. Kahit wala na ako sa YT, nandyan pa rin ako susupport sa inyo. When you're down and troubled and you need a helping hand and nothing is going right. Dikit mo lang ang inyong mata at si Bicolana nandyan na. So bright and love, even your darkness night. You just call of my name, and you know wherever I am, I come running. Oh yeah, baby, see you again. Winter, spring, summer or fall, all you got to do is come, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. You got a friend. If the sky above you should so dark and full of clouds, Bulan na, shout out, bulan na. and that's all March, when you'll begin to blow. Wala na kamay na. Keep our head together and call my name out loud. Someday knocking upon your door. It's me, baby. You just call Bicolana my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh yes, I will, to see you again. Winter, spring, summer or fall, all you got to do is come, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. Hey, it's not good to know you got a friend.
will hurt you and desert you. But they'll take your soul if you let them. Oh yeah, don't let them. You just call on my name, Bicolana, Española, and you know whenever I am, I'll come running, see you again. Oh baby, don't you know it's spring, summer or fall? Hey, no, I'll do this come. Gonna be there, yes, I will. You got a friend. You got a friend, yeah. Let's know you got a friend. Let's know you got a friend. Oh yeah, you got a friend. Listen, baby. Thank you. Ayan. Sorry naman guys, hindi natin masyadong kabisado, pero kinakanta yan ng tugang natin. Ayan. Stand silent. Alright, ayan. Shout out Buhula na Gamay. And thank you so much for coming, Buhula na Gamay. Thank you to Nat. Mega love shout out. Buhula na Gamay. Tugang Jeneline Kurt Vlog. Liz Pink. Tingnan ko yung bahay mo ha. Para Ay, dikit na 2K. Saktong 2K na siya oh. Ayan. Ayan, Easy Pink. Ayan, AC Pink. Baby, mega love shout out. Icy Pink o AC Pink? Oh, sige lang. Icy Pink. Madam President po from Thank Icy you, Pink, Papa. Thank baby. you. Oy, padikit naman guys. Ano siya? Nice, baby. Nice, baby. O, kanta na. Umasta. Collaboration, listen. Ha? Another song? Ako? Oo, kanta ka pa. Oo. Sige. Wala namang umakyat eh. Belo tayo. Ayan, umakyat ni Ma'am Shi. Pahinga yan si Tugang pahinga yan pag Sunday si Tugang. Ayan, ladder. Ladder talaga. Sige Tugang. Ano tayo? Ilang. Ito para sa inyo guys. Ano lang, nag-umpisa na nga ako eh. Kasi wala akong makitang hagdan eh. Akitan ko sana si Efren, hindi nagbababa ng hagdan. Alam mo sabi ko na, hagdan! Pag makita ko hagdan, natatan ko. Para sa inyo guys. Fell in love on the first night that we met. Together we've been happy. I have very few regrets. Ordinary problems had not been hard to face. But lately little changes have been slowly taking place. You're always finding something is wrong with what I do. But you can rearrange my life because this pleases you. You got to love me for what I am, for simply being me. Love me for what you did or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. Yuki Chan, thank you for your coming. If what you want is unnatural for me, I want for them to keep me. What I am has to be. If your imperfection is only in your mind, for all your expectations, love can never
Auntie Kudet. Ayan, okay na yun. 2 songs. Gardening. Stay Ayan, watching. Ayan, kay Icy Pink. Ang ganda ni Icy Pink, pink na pink yung lips. Japan din siya kasi parang Chinese yung niya, no? Ang ganda nung. Thank you. Linda. May date sila, happy anniversary. Ayan, watching Icy Pink Ayan, ako yan si Wayne Brooks. Ayan po yung nagbakas sa channel mo. Ayan, wala pa yung main ko dyan Iwan ka lang ng bakas dyan Alam mo naman siguro yung para mabalikan kita. Thank you. Hi, Ma'am Shi. Sana all naka-black. Ang sexy ni Ma'am Shi, oh. Oo, ang payat na ni Ma'am Shi. Mukhang I-send mo sa akin tugang yung sinasabi mong iniinom mo. Sino? Payat. Makakainis. Si Ma'am Shi? Ano lang yan? Luya lang yan, tsaka ano? Ano ba yan? Luya. Sexy na ni Ma'am Shi, nakaka-inlove naman yan. Grabe naman yan. Umigil ka nandyan kahapon si Tugang Daddy Bo. Andyan ba? Oo, pumunta dito sa Sinabi ko lang naman nakaka-inlove. Wala namang sinabing nai-inlove ako sa'yo. Gusto ka talaga, uy. Ay, Daddy Bong, hello. Ano lang yun? Joke lang yun. Ito naman. Their Roman TV, she and love most host. Ano daw? Oy, ang grabe naman. Ang bilis kumain ni Icy Pink ko. Ano ba naman Icy Pink? Dahan-dahan lang pagsubo mo. Si Beware at TV. Wala naman tong jacket. Ay, wala naman jacket. Ewan ko sa'yo dyan, Tugang. Ewan ko sa'yo kung ano sinasabi mo dyan. Sige na nga, kanta ka na. Ay, Tugang, walang sound. Ang chubby mo? Wala kang sound. Ewan ko sa inyo. Sige na. Marites na lang tayo dito, Tugang. Ay, ang ganda nung ano niya. Ang ganda sana nung bati niya. Kaso wala namang sound. Ano ba naman niya? Wala namang pagbabago yung si Ma'am Shi. Hi, Pagka walang sound. Tugang Ma'am Shutisa na naka-block kami. Naka-mute siya Naka-mute. Oo nga, ako lang nagsasalita. Sasabihin ko sa'yo. Sabi ko, pwede ba kami off shoulder ni Ma'am Shutisa na naka-block sa birthday mo? Oo naman. Oo naman. Why not? Kala ko naka-spaghetti. Co-host you. In love your co-host. May bisita tayo ditong Inglesero. Oh my God. Sino yan? I don't know kung sino. I'm what? Beware in TV. Co-host. In love your co-host. Wala man siyang wala siyang jacket. Lagi na lang walang jacket. Sino to? Hindi, ninja yan Ninja. No video, no content. Ay, ambot. She in love most host. Bibak, baba uli. Sige, Tugang. Ayan. Sige, kanta ka na. Tayo na lang dyan. Awan ko ang pinagsasabi nitong natin. Regina, hello. Kanta ka, Tugang. Hi, Regina Benz. Buzzer na. Sana all. Lens Vlog! Contact na. Lynn, mega love shoutout. Si GGN Vlog, nakapunta ako kanina. Host, Naka-live si GGM Vlog Host, don't be shy. Hindi man ko na shy. Ba't na shy? Ako. Sino sabi sa yung shy ako? Wah. Shy. Don't mind. Beware in TV. Oy, pakita ka nga sino ka.
Kala mo, Shout out. hindi kaya ako Lynn Vlogs, thank you, gwapa. Pasaway. Ito na, para sa'yo to, para sa'yo to, Be Wearing TV. This song is for you. Be Wearing TV. Sana all be wearing. Ay, nako. Ay, umpisahan natin. Shout out sa lahat and thank you so much. Thank you so much, Lens Vlog. Thank you, host, for kindly appreciating my question. There are no words to say, but a feel in my heart, and you're on my mind night and day, and it hurts me when we're apart. When you're not here by my side, there's nothing in this world for me. I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? Although you may think it's crazy, here is where I want to be. I will always need your love. Well, now I can see everything just illegal. When I look in your eyes, and those things never are what they say. There's one thing that I realize, that there's no doubt in my mind. We can make this love go on forever. I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? And although you may think I'm crazy, here is where I always be, and I need you with me, 'cause you are the dream that finally came true for me. And all my life there'll be no one else. If I look all my life, there could be no one else for the rest of my life. And all I need, Princess Magnifico, is you. Thank you so much. Be Well TV, Icy Pink, baby. TV, parang kilala si si Leslie. Where's Jing? Parang si baka si yan, si Bano. Bano kung si Bano ka, umakyat ka na dito. Na-miss kita. Bano, halika. Ayan, Charging, nag-love shoutout. Charging. Ganda na pangalan. Welcome naman natin si Ma'am Shitesa. Ayan, of course, Princess Magnifico. Sana all. Sana all talaga. Nag-love shoutout ito ganggun. Sana all sexy nga. Sabi niya na. May Bano, ali ka na, Bano. Oy. Good evening po, Tugang and Sir Eugene. Kumusta po kayo?
Thank you, Tugang, sa pag-akyat. Ay, ang galing ni, ni Icy Pink. Yung mga binababa ni Nightbot, yun ang dinidikitan niya. Ano Thank you, yung, Icy Pink. napanood ko yung, Chichay. Thank you, Chichay. Ayan. Uy, Icy Pink, baba mo lang. Ay, ano lang yung mga binababa dyan. Dikitan mo lang, bakas ka lang para mabalikan ka ha. I-shoutout mo para balikan ka kaagad para maka... Onika Iha, new upload po. Ano tong upload mo na to? Good shoutout, Miss Tichay. Wala, sabi ni We're in TV, Miss Princess, she was in love also. Ala, ano ba itong Hoy, magpakilala ka na nga dyan. Kung sino ka man. Araw-araw naman tayo in love. Everyday I love you, We're in TV. Oh, tama. Ikaw naman nakita ngayon, Tugang. Miss Leslie, Miss Tichay, galab shoutout po. And of course, We're in TV. Tugang Leslie, may galab shoutout. Nasaan na kayo? Damunggol, asan ka? Ako hindi binati ni Beware in TV. Lahat sila Oh, no? Sino kaya nagsasabi? Miss Chichay. Hi, Miss Chichay from Beware in TV. Hindi ko binati, Tugang. Hindi ako binati. Hindi ako binati ng Miss, Bicolana. Batiin mo ako. Ayan, Kuya. Ayan, of course. Ayan, Anit SCB, thank you so much. Icy Pink, ayan, Kuya Berto Dan po. Host. Ang bait naman ni Icy. Tukay na siya pero ang niyang Thank you, Guapa. Thank you sa si Princess na dan na daw sa iyo, Tugang. Ayan. Noted po yan, Icy Pink. Pamaya, kita. Ay, balikan mo naman, Princess Magnifico. Noted po yan, noted. Nag-type naman ako Noted dyan. na daw. Sige na. Napalitan natin yan kay nakapin kay Alfred, guys. Pa-love naman or pa-view naman kay Tugang Edita. Bagong upload yan. Nandun ako kanina sa premiere niya. Hindi pala ako nakabukas sa comment. Andun na ako yung Palm Sunday ni Miss Edita Banga. Oo, hindi ako yan. Okay na. Sige, para ma-view natin yung ibang mga natin. Miss Onika, how are you? Talaga, Inglesero talaga tong ito. Nagtagalog siya kanina, Tugang eh. Tagalog ba? Ay, nakita mo. Sige, Tugang. Ready ka na ba? Oy, Auntie Codet! Dahil na daw sa'yo si Icy Pink Baby. Ayan, balikan mo yan, Auntie Codet, ha? O, nadagdagan na yung saging mo, Auntie Codet, ha? Legit yan, si Icy Pink Baby. Ayan. Sir Eugene. Niyo muna ako. Ikanta niyo muna ako, Sir Eugene, kasi iubuyo ko muna si Miss Onika. Ikanta mo muna ako. Ano yung kakantahin ka para sa'yo, host? Kayo po, bahala na kayo kung ano gusto yung kantahin. Ano ba yung favorite song mo? Nasa Tugang Leslie. Ano ni Tugang Onika? I-view natin. I-view ko lang po yung si Miss Onika. Saglit lang. Ikanta niyo po na ako, Sir Eugene. Ayan. Sana all hope ang harang, Miss Onika. Hope zero. Ice baby, sabi ni Auntie Codet. Isa rin to si Auntie Codet. Hello, Miss Venus. Ang bot ni mo, ay. Venus na talaga ako? Ay, morenita kaya to. Mas morenita ata siya sa akin. Mas morenita. Nasa harang, Miss Onika. Dalawang harang na. Wait, 10 na pala ngayon. Nag-alab siya ako. Si Auntie Codet hindi nakikinig. Tingnan mo, nagwawasyan mo na siya. May nakikita ka pa ba, Tugang? May nakikita ka pa pag wala kang salamin? Oo. Pero sa iPad, hindi ko na siya. Blurred na. Pero dito sa computer ka, kasi malaking screen, makita ko pa siya. Kayo, hindi ko malabo na nakikita ko, pero hindi na. Para sa'yo to, Ma'am Shi. Sige. Wala nang mukha si Sir Eugene dito sa akin. Gomer, Fabio Official Vlog, maray na banggi po, kabayan. Alright. Diyos maray na banggi po sa imo.
Sir Gomer Fabio Official Bar. Ayan. Para sa inyo lahat, guys. Ayan. Pinasa to ni co-host Princess Magnifico. Kantahan ko daw siya. Na-miss kita. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Ang nais ko sana'y tawagan ka't itanong sa'yo. Naman ba ako ng isipan mo? Talaga ba? Sama pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot na lilito dahil sabi mo, Princess, na mahal mo rin ako. At ba nagkaganito? Ay sipin ang takbo ng ating kwento. Onika, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. O miss kita, Antikulit, miss kita. Alright. King Fabio Official Bar, thank you so much. Ay, si Peg. Di ba dapat ako lang ay si Pink? At wala nang iba pa. Nabago ang lahat. Hiling mo ba'y unawain at pagbigyan ka? Okay lang man kita. Bakit ba nagkaganito? Ang tapat ng ating kwento. Dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. O miss kita. Shout out, Antikulit Vlog. Tugang Eugene, kantahin mo rin yan. Hindi lang si Princess, please. Paano ba yan? Oh my God. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento. Dati rin ako, hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin. At sanang iyong piliin at iyong ilingin. Ay ako. Miss kita. Princess Magnifico, thank you so much. Order food you love. Ayan, pwede kayo guys mag-ano, sino ba yon? Si Bicol din si si Gomer. Inspiration ko dito habang naglinis, kinig ng kanta mo, sabi niya, hindi lang daw si Tugang Princess Magnifico, ang kantahan mo din daw si Antikulit, nagseselos na sa'yo. Ginantahan ko na nga. Sabi ko, lahat na. Binati ko ba eh. O, di ba, ay si Pink Baby? May gusto kanta yan si Auntie Kudet. My favorite kanta talaga yan. Siya yung, ano ba yung tugang kagabi, yung pinakanta niya. You were in TV, Miss Bicolana, especially you have a feeling now for
For more. Uy, kilala ka niyang tugang, promise. Kilala ka niyan. Sino to? Icy Pink, dan sa'yo, Icy Pink ha. Thank you so much, Icy Pink. Dan dito sa date anniversary. To, we were in Icy TV. Pink. Chupit! Ba't ni mo, oy? Baka Sir Alfred yan. Sir Alfred yan. Tugang. Ang dami naman ito kang Alfred Bahay. Hindi. Nagpunta siya sa akin kahapon, Tugang. Di ba nag-alas ako kahapon ng tanghali? Nagpunta siya. Di, gamit-gamit na naman yung Korean. Ako, hindi na ako nagkamsamid ha. Kasi alam ko na, sabi ko, ikaw to. Sir Alfred, promise. Tugang, ito, wala to, pinuntahan ko. Inda, ambot ni mo, oy. Masimot. Patusok naman dito, guys, sa birthday LS ko. Patusok naman dito, guys. Sige, Ibababa paano Tugang para maipon natin? Hindi. Patusok naman, mga be. Ay, na. Patusok naman po, guys, please. Upcoming birthday list po yan ni Princess. Ano po, maraming salamat po sa inyo. Ay, Okay, tingnan mo thank you so much. si Anticodeto. August, VIP daw ng bisita. O, diba? Sino ang August ng bisita ni Anticodeto? Ay. Di pa ako nag-ano. O, magsimula ako maglinis kasi may darating akong bisita sa August, VIP. O, diba? Baka ikaw yung Tugang. Baka ikaw ang darating. Sabi ni Anticodet. Diba? Shout out people of the Philippines. O, di ba? Si Sir Alfred nga. Yan ako po. Feel ko talaga si Sir Alfred. Naramdaman ko si Sir Alfred yan. Yan lang. And- Ang hanap ko si Ingo. Nasaan si Ingo ngayon? Siguro natabunan na naman. Nagputok ang bulkan. Ayan, asan yung ano? Miss Leslie. May grab shoutout, Miss Leslie. Ay, we were in. TV eh. Ay, nako. We were in. Sir Alfred Ano ba yan. tong Move on tayo. Move on. Icy Pink, Tony Romas? Ay, napanood ko na to. Anong kantahin natin? Ito kantahin ko muna. Ha? O, No Tugang, arms sige na, Tugang. can ever hold you. Kantahin Ayos natin. na noon. No Mm. arms can ever hold you, guys. Mm-mm. Para Sige, sa- Manay. Enjoy. Para sa katugang! Antikodet, para sa'yo. Antikodet, para sa'yo. Baby, frozen tears. It was hard through the years. I'll never give up. One of my dreams, and deep inside, and my life still alive. And God only knows, and I can't let go. When I'm in love, it will be forever. I'll give you my heart forever and ever. No eyes can ever hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No eyes can ever hold you more than I do. You came to me from heaven to go, it's true. And I ever
ano. Ba't na ay nako. Umayos ka. Hoy, wherein halika na nga dito, kuntugang. Annette, Miss Annette, Miss Annette, dan po sa inyo, Miss Annette, nandito po ako sa inyong Tugang Flowers in Annette. the Garden. Thank you, Tugang Tuga, Annette. Bicolano rin ba si Miss Annette? Bicolano rin ba Ayun, Tugang? parang Quezon, parang boundary Ah, okay, Quezon. okay. Dan po sa inyo, Miss Annette. Ano po sa inyo, dito sa inyong Flowers in the Garden. Saan na yung ano mo, Tugang? Saan na? Ayan. Andyan Patusok, pa, guys. parang andyan po. Patusok Ha? muna, guys. Wherein, Miss Leslie. Wala. Parang kilala ko nga to. Umayos ka dyan. Wherein. Wherein! Halika na nga dito. Another song, Tugang. Tugang Sige, kanta Eugene. lang Tugang. Sige. Ako muna. Ako kumakain pa si Eugene, kumakain. Go lang Tugang, oy. Parang wala ako sa mood. Napagod ko kanina, kumanta kanina sa LS. Sige. Hindi ko pa ito kabisado, pero try natin. Another night slowly closing in. Bakit? What happened? Wait. Another night slowly closing in, and I feel so lonely. Touching it, pressing on my skin. I pretend you still hold me. I'm going crazy, I'm losing steam. I'm in too far when I'm into it all of you. I can't believe you're gone. You were the first, you were the last. Whenever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Just for giving Mr. Nagasha, thank you. Whenever you need someone to lay your and upon the rain, I will be the flame. Nawala na. I will be the flame. Sorry guys. Shout out sa mga nandyan. Chefs TV, thank you so much. Shout out. And Mr. Life Fashion. Watching shadows across the wall, I feel so frightened. I wanna run to you, I wanna go, but I've been hit by lightning. Just can't stand up for falling apart. Cause it threw this bell across my heart. All for you. You'll always be the one. You were the first, you will not last. Whenever you go, I'll be with you. This is Popo. Let's go. Thank you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your arm. Remember when you fall, up till all the way, I will be the flame. I will be the flame. Sorry naman. Hindi nga kasi tayo. Kinakabisado ko kung kanya.
I'm going crazy, I'm losing sleep. I'm meant too far and away to live over you. You always be the one. What's our You're the first, you need the love. Wherever you go, I'll be with you. Wherever you want, I'll give it to you. Ay, mayroon na. Whatever you need. Mayroon na. Anong constitution na lang? I will be the flame. I will be the flame. Whenever you want, I'll give it to you. Whenever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whatever you want, give it to you. Whenever you go, I'll give it to you. Sorry guys. Practice lang. Premiere po. Patusok mga tugang. Patusok kayo sa aking inaana. Tusukin nyo na yan ng mapisa. Ay, wala pala akong stereo. Sorry guys. Hindi ako nag-stereo pala kanina. Sorry. Ay, lumabas talaga yung tunay na ano natin. Boses na hindi maganda. A ver, este aguacate. Bu, tranquila, tranquila, porque Tranquila! Tranquila ka dyan. Nairicos TV na Mongol YouTube. Oh, diba? Ang tawagan niya na lang na Mongol. Ayan, done na sa live, ay, premiere mo da Mongol. Next na, ikaw na, Ma'am Shi. Kanta ka na, Ma'am Shi. Kanta lang sa'yo, Jen, oy. Kanta lang. Sige, Talaga? tugan. Ikaw Kanta lang na. kasi napagod din ako kanina kumakanta doon sa LS ko kanina. Sige lang. Sige. Sabi mo eh, ito na. Para sa inyo, lahat na guys. Nasa baba. Ang kinabuhi ka, piling kalibutan, at tunay ka sa'kin, o kalipan, tunay ka pagyasa, o kalungkusan, at pagkinintanan, pagsuway lamang, pagkapait yan, di kapalaran, kanunay magila, kining dugha, may kasumbungan, sa mga kasakit, luhaday saksi, ining tanan, ay namutlanan, sa kasakit, nagibati karon, ining lugar,
Hintawan mo na piling unos ning kinabuhi. Pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay magila agoy kining duga. Way kasumbungan sa mga kasakit, luhaday saksi bining tanan. Ay nangutla na sa kasakit, nagibati karon bining dughang. Hintawan mo na ining unos ning kinabuhi. Pagkapait di ay yahoo ning kapalaran, Agoy. kanunay magila ining dugang. Way kasumbungan sa mga kasakit, luhaday saksi bining tanan. Way kasumbungan sa mga kasakit, luhaday saksi bining Tugang, hulog sa tugang. Hulog sa tugang, Sir Eugene. Akit na tugang. Nandiyan yung sa likod. O, naiintindihan mo na ba yung kinakanta mo, Sir Eugene? Sabi ni Miss Leslie, kami naiintindihan namin yan. Oo. Kining dugan. Kining dibdib. Para sa ito. Para sa inyong lahat. Ayan. Master Life Passion. Mega love shoutout po from Chichay Ginomays. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip kundi ikaw, Mamshi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. PGK, ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, Mamshi, ikaw ang dahilan. Alright. Mega love shout out Ingo Pinoy B11. Ang may-ari po ng Bulkang Mayon. Of course, ayan. Angela Bernardino, mega love shout out. Ano ba to? Bendardillo. Paano ka kaya masasabi sa'yo na ikaw ang initibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, Chichay, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ay siting ng puso ko't isipan, sa araw at gabi.
ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, Mamshi, ikaw ang dahilan. Kuya Ingo! Ayan, Princess Magnifico Ingo, Heaven, hello! Ayan. Celeste, shout out! Ay, ang dami naka-live na yun, guys. And shout out sa mga naka-live guys. Ma'am Alicia Ali, shout out sa iyo dyan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, ikaw matulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog pagkat maraming lamok, pagkat ikaw, Mamshi, ikaw ang mahal. Alright, thank you so much, guys. CTI Giveaways, Ingo, Pili 11, Nairicos, The Mongol, and Beware Ring TV, thank you so much. Conigales, Lego, thank you so much. And of course, ayan, Princess Magnifico, ayan ang ating co-host for tonight. Salamat po. Ay, napanginintay natin si Tugang, guys. Kanta lang kayo, Sir Eugene, oy. Kanta lang ng kanta ba? Sige, Ma'am Shi. Ingo Pinoy, mega love shoutout po sa inyo. Thank you so much, guys. Ayan, nahulog si... Magano tayo? Mga old song muna tayo ngayon kasi Sunday naman ngayon. So, enjoy lang kayo guys ng music ni Bicolano Española guys. Okay, mega love shoutout po sa inyo. Shout out Bicolano Española. Bawat sanggol na isilang, alright, may sarili kapalaran, o diba? At nang ako'y magkamalay, wala sa akin ang paningin. Bakit ito ang palad ko? Luha ang siyang nakakamit. Talong! Nagtatanong sa may kapal. Nagkaganito. Liwanag nitong landas ng aking buhay, natulad kong isang api na pinagkaitan ng tadhana. Bakit ito ang palad ko? Luha ang siyang nakakamit. Alay, siya nga nagtatanong sa may kapal kung ba't ako nagkaganito. Nasaan ang liwanag nitong landas ng aking buhay, natulad ko isang api
na pinagkaitan ng tadhana. Bakit ito ang palad ko? Luha ang siyang nakakamit. Nagtatanong sa may kapal kung ba't ako nagkaganito. Nasaan ang liwanag nitong landas ng aking buhay? Eh, may ganun ka, ate. Meron dyan. Kagagawa lang. From Spain. Nalaglag ako. Nabungaw Ba't nalaglag ka? Bakit? Ay, ako. Yung mga anak ko. Ay, Oh. nag-brown out. Sana all brand out. Hindi, yung safety box namin bumaba. Ah. Brown siguro. Ayan, may Ay, Ma'am bisita Shi, tayo. kumusta ka naman dyan, Ma'am Shi? Ay, nakaw. May umakyat from Spain. Hello. Ito talaga si Hello. Miss. Hello, my galab shout out. PJK. PGK. Oh, Biker vlog, may galab shout out. Open cam. Gwapo. bakit ate? Kamusta? Ay, long time. Long time. Kamusta It's been a ka? long time. How Oo many nga. years? Akala ko how many hours. Magandang gabi. Magandang Ay, gabi na-miss po. kita. Oh, Okay lang Ganun. ba? Ikaw? na-miss talaga. Kamusta ang Espanya? Spanish, ano yan? Espanya ba? Spanish eyes. Okay lang, Ay, okay lang, okay lang. Espanya sa may UST? Mm-mm. Nagbabaha doon. Hmm. Babaha. Babaha. Babaha Sa na may maganda. UST. Nagbabaha na magaganda doon. Iyo. Huh? Miss Bicolana, your live now is in love content. Sino ba to? Talaga to si Anong in love ka dyan? Si Pink. Ay, si Pink. Yeah. Thank you so much. We're in TV. We're in TV. Wag mo akong anuhin dyan. Ukrayin. Beware. Ayan. Ay, kakantahan mo na ba kami? Ready ka na? Ano, PJK, Mel Biker? Kanta agad? Grabe naman. Oo. So, pwedeng hi muna. Ay, Alam kuya, shout out hi- din sa Say hi to Dito our host viewers. natin. Nakikita Sige, kita kay kakanta ako. Leo Bron. Sige, kanta ako. Di ba? Yung mga kinakanta mo doon, na-miss ko kaya yun. Napapasayaw yun? ako pag kumanta ka doon. Hoy, Virgin TV, tawa kang tawa. Nasaan na si Ingo? Super Ingo, nasan ka na? Ingo Ito, Pinodan kanta po. ako. Nasaan na yung binaba mong bahay? Ay yung Ba't link nagtatago mo. ka? Ibig May galap shoutout PGK. Wala ako nagtatago. PGK. Bakit nakatago ba ako? Hello po. wala ka sa screen. Ay, nawawala talaga. Hello ate, Oo. shout out. Ayan. Ayan mo na, yung picture ka na lang nakatawa. Baka Ano ba makita ito mo. in Espanyol? Ibig sabihin sa Spain or Barcelona? Ang alin? Ang ibig sabihin ng Espanyola? Oo. Espanyola, citizenship ko. Kaya Espanyola. Bicolana ako. Saan? Tapos Espanyola. Ang ganon. Ay, yung ginawa ko ano. lang na ganon. Hindi, ibig sabihin nasa Europe ka ba? Espanya. Ha? Oh, Nasa oo. Europe ka? Oo, nasa Europe. Sa Espanya nga. Madrid. Sana- Sa Madrid or ano? Oo. Sa Barcelona? Di ba malaki yun? Madrid. Hmm. Oo. Kamusta Yung mga naman? pinuntahan ni Rizal. Ay, may monumento dito si Rizal sa Madrid, guys. Pero hindi ko binibisita siya. One time lang pala may picture kami. Ayan. Chichay! Buti nakapag-selfie sa'yo. Ay, hindi naman. Sa Hindi siya Rizal. nakapag-selfie sa akin.
Ang taas niya eh. Monumento pa. Ayan. Ingo! Vamonos. Vamonos. Arriba. Venga. May shoutout sa baba. Magandang gabi po sa inyo. Oy, PJ, nandyan Chichay, din shoutout shoutout. ka ni Chichay. Sino to Kilala mo si si Chichay? Chichay? Oh, yan oh. PJ, pogi. Ganon. Si Chichay, Getaways. Di mo na siya kilala yung, magandang singer. Taga Laguna. Cavite. Siya ba? Cavite? May Oy. kilala Ay, hindi ka Cavite. nakilala. Okay lang, hindi mo na siya kilala. Puntahan mo Tingnan yung mo bahay. yung channel. Ikaw Tingnan ah. yung channel. Kalimutan Hindi mo mo na yung kilala mga si Chichay. Yung taga... inaanak taga- na singer. Ganon. Sabay ganon. PJ, pa-shoutout. Sabi ni Tugang Ingo. Ingo, Ay, na oo nga, kilala ko na siya. Ay, thank you. Shoutout sa Chichay. Dalawa na pala yung kilala kong Chichay. dalawa na. Kaya naman pala nakalimutan mo. Oy, dalawa na ang Chichay. Shoutout Chichay, mga Cavite. And... Tingnan ko nga kung mayroon ka dito ng aking sa Nightbot. Ready ka na ba? 2 songs? Ayan. Para mapasayaw mo ako. Sabay ganun, sasayaw mo. Isang song na lang to. O, isang song lang. Isang song pero mga 30 minutes. Ay, maganda yan. Maganda. Ano? Sige. Ganun. Hindi. Ano lang, medyo natin. And shoutout sa mga bar happy dyan. Punta tayo ng tawag dito. Cowboy Grill. Sige. Testing lang to. Para medyo habang kumakain kayo dyan. Natapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Heto nakatulala sa mundo. Hindi mo naiisip. May sounds ba? Mayroon. Hindi mo nakikita mga pangarap ko para sa'yo, chicha. Ang laban na to. Hindi ko maisip kung wala ka. Sa buhay ko. Sana sinabi mo para di na umasang may pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang basta. Sana sinabi mo para di na umasa pa tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kita. Pero mahina ang ang sound or music. Mahina? Yung mic mo, volume ng mic. Hello? Mahina? Malakas ba yung mic ko? Oo, yan na. Okay na yan. Saan darating ang mga salita na gagaling sa aming dalawa. Ikaw na ang tahanan ang mundo sa pagbalik
mananatili na sa piling mo, mundo'y magiging ikaw. Parang chiche. Chichay, kamusta ka na? Palagi kita pinanonood, nakikita. Chichay, pasensya ka na. Wala rin kasi ako makausap sama. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Chopay, kamusta ka ba? Buti ka pa, lagi kang masaya. Chopay, buti na lang. Ngayon ka, di na ako nag-iisa. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Mundo. Yeah, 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 yeah. Ayan, magandang gabi sa inyo dyan. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Yo, thank you. Ganda ng song. Ha? Ganda ng song ah. Chicha, shout out. Thank you. Viewer in TV. Si Viewer in TV. Oy, thank you so much pag-stay. Viewer in TV. Tugang Ingo, kantahin mo labis na nasaktan. Ayan. May another song ka? Ano, gwapo, PGK? Baka Ay, mayroon ka sige. pang ano. Hoy, Tugang ano, Ingo, ikaw ang kumanta niyan, labis na nasaktan. Gusto mong kantahin ko? O, laso na halik.
Sabay gano'n, ayoko nga. Grabe yung mga ano, labis na saktan tapos Aray ko, lason. sakit sa lalamunan. Grabe mga parang may pinagdadaanan dito. Ha? Si Tugang ano, ano 'yan. Sige, another song, gwapo, para ano. Wait lang. Wala naman si Chicha, hindi naman nadinig yung kananta mo. Wala. Manay, Busy. kantahin mo na. Yung mga Ambote ganun mo. busy. Mama sigaw. Kaya lalamunan ko pag gising ko. Kasi late na ako nagising. Sakit ng ano. May Teka, di ba? Ano na dyan, hapon na? 3:20 ng hapon. Saan ka ba? Saan ka ngayon? Ano, PGK? Dito ako sa Manila, sa Quezon City. Sana all dyan sa Quezon City. Ayan, we're in Mega Love Shoutout. Quezon City. Meron ba kayong ano rito? Kamag-anak? Quezon City? Sa may UP. Oo. Meron. Mismo sa UP campus. Yung auntie ko. Oo, doon ako umiikot minsan pag nagpa-practice ako. Hindi ko lang alam ngayon kung open na kasi sinarado nila yun nung pandemic eh. Bawal pumasok yung mga mga nagbabike. So doon mismo lang sila hanggang doon lang mismo sa may kasi yan eh bago pumasok ng UP campus. Nakasarado yun. Sir Melvin. Service road lang ang bukas doon. Matagal na kasi Boy Padjak. Hehehe, sabi ni Sino Boy Padjak? Sino Boy Padjak? Chichay, sinong Boy Padjak? Sinong Boy Padjak? Sino Boy Padjak? Sige, another song. Gwapo. Di man Sige. na narinig ni Chicha yung kanta mo. Ayan, buti na lang di niya narinig. Is pa naman sa kanya. Buti na lang hindi narinig ni Chicha. Ayan, yan si sige. Miss Bicolana, nambot na yung mga, talaga, alam mo yan, UP campus din naman kasi. Bakit hindi kita nakita doon? Wala, malaki yun, kaya hindi namin kita. Dito lang tayo magkikita. Chicha! Nakasan mo yung music. Mahina. Mahina? Oo, mahina yung mic, mahina yung dating topic. Gusto ka ba sabihin at di mapakulit, di mapakulinsay, huwag mo na kong maripasin. Stereo? Baka nga. Computer ba gamit mo? Stereo? Ba ang nararapat sa akin? Tunay kong mamahalin. Magagad mong sasabihin na di mo nadama itong pag-ibig kong hindi ibigay kahit nakalaya mo. So true, far see the recent time, never lies for dreams, and all my fears went unto dawn. But this is the time. One fall from the star, straight into your arms tonight. Feel for you, girl. I hope you comprehend. A cup in hand, you know it's worth it while. A cup in hand.
just to say you're fine and fine, girl. How kamay, hindi kita iiwan sa palapay. Hindi kasama na walang katiyak. How kamay, hindi kita iiwan sa palapay. Don't you worry, go away. Always get this better for me in sometimes when you and I collide. I'm falling into the ocean of beautifully of the time. The no more stop. Sino ang aking mahal? No more sa akin. Sabi ko'y di magtatagal. Yeah. Oh yeah. Sikit-sikit na miss pagkakot. Sikit-sikit na miss suplada. Sikit-sikit na miss maganda. Oh, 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 oh. Take a smile whenever you're sad. Can you run when you're tired? It's bad. And all I wanna do is go on with you. Meron na ka akong maglalaba. Kahit na ito ay malasa. Kasi ganyan talaga. Mahal na mahal kita. Di mo ba alam? Dami kong ipinagdapan. Kasama ka, sintong sa buwan. Di mo na ako yung ito. Ganyan ka, walang pupuntahan. Tanong mo sa akin, tatanungin ko rin, ika'y tatawin, at ang gagawin. Tanong mo sa akin, tatanungin ko rin, ika'y tatawin, ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging nakista ka man, di na magkakaroon ang pag-ibig ko. At natin naman sinasaya kita, pag-ibig ko'y para sa'yo. Di na muling iba o giging ko. Kita sama o giging ko. Gusto ko sana kaya ka. Di bayat magkasulo ko pag-aalay para sa'yo. Gusto malaman mo ako. Dali, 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 hey, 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 dali, dali.
Para sa'yo. Para sa'yo. Ang subang ito. Kapalaran na ika'y matagpo. Na iyong aking nais makulay na buhay. Inalit kitang katawan. Naghahanap ng pag-asa. Babukan. Outside, it can be pressing and get feeling high. So, thinking about my songs and what's going on. And I said, hey, yeah, hey, hey, hey. Huwag mong sasabihin. Sabi mo na gusto. Ibig kong handa ibigay. Kahit na kalayaan mo. Sabihin mo sa nanay mo, break na kami. Nakita ko ang pati niya gano'n kalaki. Si sobrang laki, pinasukan ng daga. Sabi ng daga, inulan ka. Ayun. Mahina ba yung ano? Hello. Hello. Thank you, Naku. Rodeline, sa palipad. And thank you, PJK, Mel Biker Vlog. Parang ang hina naman ng ano, mahina. Mahina talaga yung ano mo, Mahina. yung Yung- sound mo. Mahina yung sounds. Oo, hindi. Ganun talaga, Awan ko wala sa namang... dating sa akin mahina. Mahina talaga. Di ba, Tugang? Saan mo nanggagaling yung ano? Yung nag-ano. Hindi. Tapos may Wala. something na nag-static pa. O sa Kanina Bisaya pa nagaburot. Anong burot? Nagaburot. Anong burot? May ingay, Tugang, di ba? May ingay. Oo. Meron Oo. kanina, Nalaglag man si pero Tugang nawawala. Eugene. Siya naman nalaglag. Sana all nalaglag. Niwala ka dyan, Tugang. Gurabil siya. Thank you, Tugang, Rodeline. Thank you, PJK. Naka 3 hours na ako, siguro pahinga na tayo, guys. Gusto ko yan, Cherry Blossom, sabi ni Tugang Rodeline Amostoso. Tugang, ba't gano'n yung sa akin? Tugang. Bakit Um, Tugang, pag nag-streamer ako, green yung nandun, yun yung sa background. Pwede mo naman yan punta ka lang dito sa aking pag pumasok ka sa StreamYard Tugang, punta ka ng brand. Mayroon akong mga mga video na maiksi. Pwede mo siyang kunin, i-change mo siya. Sa add background or Ah, punta ka ng brand dito sa Papipili sa lang. StreamYard. Tapos Okay. i-add mo din yung nasa Madrid ako, PJK. Nasa Madrid ako. Baba lang Kanina pa umanan. Sige na, Tugang. Naubos na yung data mo. Okay lang. Mag-end na rin ako para makapagpahinga kayo. Sunday naman ngayon para. Kasi 5 o'clock magsimba ako kung Kanina pa pala kayo. Naka 3 hours na, Tugang. Ano yung kinakanta natin? Tugang, Anet, thank you so much. Ano yung gusto natin kantahin, Tugang? Ano nga yun? Kay point of view? Point of view? Yung isa pa. Yung Tagalog. Sa isang sulyap? I Gusto mo ba fall yun? over again? Okay. I fall all over. Sige. Sige, let's kantahin mo.
O, sige, tapos Hindi baba kinanta na ako, ni Tugang Tugang, Eugene. PG-PG Ano nga lang yun? Tugang. Okay lang Tugang, Annette. Thank you so much sa mga nagpalipad kanina. Uy, Si Tugang thank you so much sa inyo, guys. Maraming Gailin, Tugang salamat. Alfred, and Tugang Rodeline. Thank you so much, guys. Okay, so this is my, Sige my Tugang, first and last para makapagpahinga ka na rin. Di pumunta po kay Mama Alicia, ate. Okay, okay. Naghanap siya daw sa lahat, guys. Thank you so much po. Believe a man like this, it's just a coincidence. I had a feeling I'd be seeing you again. Every bit as beautiful as the last time we met. When you told me you were leaving and going back to him, how I wish that I could tell you it's all in the past. But I was never good at lying. And baby, since you asked, I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering things I'd rather forget. I don't want to look into your eyes, 'cause you know what happens next. We'll be making love and then fall in love again. It begin to tell you I'm sorry I am that they meant you built the dreams around, just broke your heart again. I think I know the feeling, 'cause I once loved you so much that I swore I'd rather die than live a day without your touch. If I held you in my arms, you know I'd never let you go. This isn't the time or place to get emotional. I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering things I'd rather forget. I don't want to look into your eyes, 'cause you know what happens next. We'll be making love and then fall over again. Okay, Tugang. Iyo po. Maraming salamat kayo. Thank you so much po sa pagsama ninyo kay Tugang Bicolana Española. Maraming salamat po, Tugang. Thank you so much. Yan po si Eugene. Thank Good you night po. Tugang. Sige, sige. Sige, Auntie Codette. Nakanta ka ba, Tugang? Request pa, isang sulyap daw, isang sulyap. Sa isang sulyap. Okay. Narinig ba ako? Mahina. Malakas po. Okay. Sige. Sa isang sulyap. Sige, sa isang sulyap, ha? Sige. Sige. Thank you, Ate Codette. Sige, tawag ka. After ng Auntie live ko. Codette. Nag-love siya doon, Auntie Codette. Ay, thank you so much sa mga message nyo, guys, ha? Thank you so much sa mga message nyo. Love you, guys. Mga Tugang ko, thank you so much po. Pag tumitingin ka, natutuwa. Kapag lumalapit ka, upago ang puso ko. Kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko. Lahat ng bagay sa mundo, parang walang gulo. Kapag nakikita ka, parang nasa ulap. Kapag kausap kita, nauutal-utal sa'yo. Kapag nandito ka, nababaliw ako. Nababaliw sa tuwa
ang puso ko. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba. Kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla. Kapag nandito ka, problema ko'y nabubura. Ikaw ang aking pag-asa, ang tanging ligaya. Sa isang sulyap mo'y nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Love you guys. Thank you so much po. Yung nabigay ng mga messages nyo. Sa mga nagbigay po ng kanilang pagbati guys, maraming salamat sa inyo mga tugang. Isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Alright, maraming salamat po, tugang, back to you. Sana all, sa isang sulyap. Thank you, Tugang Princess. Thank you. And PJK, thank you sa pag-akyat, ha? Sabay tugang. Sabay tugang. Bye, Tugang. PJ, Ingat, maraming ingat. salamat. See you tomorrow. Bye-bye. Bye. Thank you. PJ, thank you, ha, sa pag-akyat. Thank you, Ayan. guys. Thank you sa mga nandyan pa sa baba. Chichay, Auntie Codet, Mari, Badapres, thank you so much. Tugang Eugene sa pag-akyat. Thank you. And sa lahat ng mga pumasok, Rodeline, sa mga nag-super chat, gardening, houseplant, Tugang, and Tugang Alfred, Tugang Rodeline, Amostoso. Thank you, Tugang Annette, thank you sa pag-visit, sa lahat ng mga Tugang na pumasok, Tugang Onika, Tugang Edita, thank you so much, guys. And mga aking mga inaanak, thank you sa support. Thank you, Tugang Princess. Thank you, ha. Ayan, bye everyone! And see you, Auntie Codet, later, guys. Auntie Codet. Mamaya, ayan. Simba muna ako, ha? Simba muna. Gusto mo mag-live. Love you, guys. Hi, Edward. Hello. Good na ako. Love you, Nak. Love you. Ayan. Bye, everyone. And stay safe. God bless us lahat. And magkita-kita tayo. Hindi ko alam. On Sunday siguro. Kasi Thursday, hindi ko mag-live. And Saturday, hindi ko mag-live. On, ano yan? Tugang padangat ako. Ayan. Salamat sa pagpadangat. Sa mga nagpadangat sa ko. Salamat. Sa hindi. Salamat din. Ayan. Basta kahit isa na nagpadangat sa akin, dalawa, isa, okay na ako. Thank you so much, guys. Love you all. Bye-bye. And see you Sunday. And see you on Sunday, guys. Sa Paskong Pagkabuhay. Kasi mag-relax muna ako. Thank you. Bye-bye, Nak. Bye, Pugi, sabi ni Chichay. Bye-bye. Thank you.